mapagpalang umaga po sa ating lahat. Sa umaga po ito ay inaanyayahan ko po kayong mag-aral ng salita ng ating Panginoon. Patuloy po natin makita o makilala ang ating Panginoon. Let us pray. Panginoon, marami po salamat sa umagang ito. Banal na Espiritu, inaanyayahan kita upang mag-aral ng iyong salita. Holy Spirit, pagpalain mo po yung mga salita. Bigyan mo po ko ng double portion anointing upang patuloy ko pong may bahagi ang nais mo o ang mabuting balita. We pray, Father God, this morning sa mga taong makikinig. Bigyan mo sila ng pangunawa upang lubos po nilang maunawaan ng iyong mga salita. Samahan mo po kami. Ito po ang aming samot panalangin. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Yes. Buksan po natin ang ating aklat sa 1 or John chapter 3 verse 1 hanggang 7. Babasahin ko lamang po ito. John chapter 3 verse 1 up to verse 7 po tayo. Samahan po ninyo ako magbasa. Sumagot si Jesus, "Tandaan mo ang sinasabi ko ito. Malibang ipanganak na muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos. Paano may papanganak pa muli ang isang tao matanda na? Makakapasok pa ba siya sa sinapupunan ng kanyang ina para muling ipanganak? Tanong ni Nicodemo. Sagot naman ni Jesus, "Tandaan mo ang sinasabi ko ito. Maliban ang isang tao ay ipanganak sa pamamagitan ng tubig at ng Espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos." Verse 6, "Ang taong ipinganak sa laman ay laman, at ang ipinanganak sa Espiritu ay Espiritu. Huwag kang magtaka, sabi sa sinabi ko sa iyo, kayong lahat ay kailangan ipanganak na muli. Umihip ang hangin kung saan nito nais at maririnig mo ang ugong nito, ngunit hindi mo alam kung saan ito nanggagaling at kung saan pupunta. Ganoon din ang bawat ipinanganak sa Espiritu." Pagpalain po ang salita ng ating Panginoon. This morning po, pag-aaralan po natin ang kanyang salita. Ang paksa po natin sa araw na ito is patungkol po sa kapanganakan o be born again. Narinig niyo na po ba yung salitang born again o ipinanganak na muli? O sometimes mas madalas po sabihin ng mga tao, born again. Born again yung ka na. Ano nga po ba ibig sabihin ng be born again? Ayon po sa ating binasa sa John 3, chapter 3, verse 1 and 7 po. Si Nicodemo ay isang Pariseo. Nag-ask po si Nicodemo sa ating Panginoon. Kung natungayan po ninyo yung ating binasa. Si Nicodemo po ay isang Pariseo at siya siyang punong council that time. Pag sinabi Pariseo, ito ay isang grupo ng mga religious leader, tagapagturo. Marami silang mga alam sa batas ng mga Pariseo. Isang gabi pumunta siya sa ating Panginoong Yesus dahil nais niyang magsiyasat patungkol sa Kanya. Dahil naniniwala siya sa ating Panginoon ay galing sa Diyos. Dahil saksi siya ng
mga ginawang kababalaghan ng ating Panginoon na nawalang makakagawa ng ganon maliban lamang ang ating Diyos. I tell you the truth, sabi po, maliban maipanganak na muli ang isang tao, hindi siya pag-aarian ng Diyos. Sabi niya, nag-question po si Nicodemo sa ating Panginoon, paano maipapanganak na muli ang isang tao kung matanda na? Makakapasok pa ba siya sa tiyan ng kanyang para maipanganak na muli? So sabi ng ating Panginoon, maliban na tayo ipinanganak sa tubig at espiritu, hindi siya pag-aarian ng Diyos. Meron pong dalawang kapanganakan ng tao. Kapanganakan sa laman, pangalawa, kapanganakan sa espiritu. Yung kapanganakan po sa laman, ito po yung kapanganakan natin noong isinilang tayo ng ating mga magulang, ng ating ina. Ito yung tinatawag na kapanganakan sa laman. Ano naman yung kapanganakan sa espiritu? Ang kapanganakan po sa espiritu, ito po yung kapag tinanggap mo si Kristo bilang Lord and Savior at naniwala ka na namatay siya sa krus bilang kabayaran ng iyong kasalanan o ng ating mga kasalanan. Yun po ang tinatawag na kapanganakan. Sino po ba ang espiritu? Kung naniniwala po tayo sa Trinity, naroroon po ang espiritu. Ang Trinity po ay yung God the Father, God the Son, and the God Holy Spirit. So ang ating Diyos, ang Diyos Ama ay ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang sino mang sumampalataya sa atin ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi po niya sa John 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So ayon po sa ating binasa John 3:16, na namatay sa krus dahil sa ating mga kasalanan si Kristo. At siya po ay nabuhay na muli para iligtas po tayong lahat. Noong umakyat po sa langit ang ating Panginoon, namatay siya, di po ba, at siya umakyat sa langit after 3 days. Ipinangako po ng ating Panginoon ang kanyang espiritu. Ang espiritual na kapanganakan muli ay magaganap ito kung tayo ay sumasampalataya sa ating Panginoon. Example po, no? Tinanggap po natin siya at naniwala tayo na siya'y namatay para sa ating mga kasalanan. Yun ang araw ng ating kapanganakan. Kung na-reveal po ninyo yung isang video ko na patungkol po sa kaligtasan, doon ay nanalangin tayong pagtanggap sa ating Panginoon. Tinanggap po natin siya ng buong puso, ginawa po natin siya ng Lord and Savior sa ating mga buhay. That time po, yun ang kapanganakan ng banal na Espiritu. Ang Espiritu po ng Diyos ay nagdwell sa atin. Kaya ngayon, dahil bago na po tayo, sa pamamagitan ng banal na Espiritu, mababago ang ating kalagayan. Amen po ba? So, dati tayo ay patay sa kasalanan. Noong nilalang ng Diyos ang ating mga ninunos na Eva at Adan, mayroon po yung ugnayan. At makikita din po natin sa paglalang ay inihingan ng Diyos ang tao para magkaroon ng buhay. Hindi po ba? That time, naipasa ng Panginoon yung kanyang Espiritu sa tao. Kaya that time, ang mga tao po ay hindi po nawawalay sa Diyos. Nakakausap, nakaka-communication po ng Panginoon ng ating Diyos ang mga tao, ang ating mga ninuno. Dahil nagkasalas na Eva at Adan sumuway sa utos ng ating Panginoon, yung relationship na yun ay nawasak, kaya nahiwalay tayo
sa ating Panginoon Diyos. Kaya sabi po sa ngayon ang ating Diyos ay dahil mahal tayo, ibinigay niya ang kanyang buktong na anak upang ang lahat ng sumaktay sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya kapatid, kung may na-reveal ka o naalala ka na tinanggap mo si Kristo sa ating buhay, that time, pinanganak po tayo sa Espiritu. Kaya sabi po niya sa 2 Corinthians 5:17, sabi po dito, sa 5:17, kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip, ito'y napalitan na ng bago. Amen po ba? Okay. Noong tayo nakapag-isa kay Kristo, tayo po ay bagong nilalang na. Yun ang tinatawag na be born again. Ang pagiging born again ay hindi reliyoso, hindi religion. Walang makakapagligtas po sa atin na kahit anumang denomination na religion na para tayo ay maligtas. Hindi ang ating mga gawa, hindi ang ating mga mabubuting gawa o anuman pong ibinigay ng Diyos sa atin na para maipagkita lamang natin na tayo mabuting tao. Ang pagiging born again, ito ay tanda po ng pagbabalik ng relationship natin sa Panginoon. That's why sinabi lang, be born again, bago ka na nilalang. Dati, wala ang Espiritu ng Diyos sa'yo. Dati, tayo pa ay nag-i-enjoy pa sa mga kasalanan. Tayo pa ay walang pakialam. Pero nung tanggapin natin si Kristo sa ating buhay, yung Espiritu ng Diyos ay nagdala sa ating mga buhay. Tayo nagkaroon na ng relationship sa ating Panginoon. Muling naibalik ang ating relationship sa ating Panginoon. Sabi po niya sa 2 Corinthians 5:17, ang sino mang nakipag-isa kay Kristo ay isang bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao, siya ay bago na. So tinanggal na ng Diyos ng ating Panginoon ang dati nating pagkatao. Noong namatay siya sa krus, binayaran niya ang ating mga kasalanan. At pinalit niya ay ang bagong buhay sa pamamagitan ng kanyang Espiritu na nananahan ngayon sa atin. Yun po ang ibig sabihin ng be born again. Kaya hindi po ito religion. Hindi po ito relihiyon na ililipat ka sa isang relihiyon. No. This is a relationship sa ating Panginoon. Na dati nawala yung relationship natin sa Panginoon. Noong tinanggap natin si Kristo sa ating buhay at nagdwell ang banal na Espiritu sa atin. Tayo tinawag ng bagong nilalang. Be born again. Kaya huwag po tayong matakot kung tawagin tayong born again. Kung tawagin tayong akala nila ay isa tayong relihiyon. Hindi po. Ang born again, pagiging born again po, ito po ay relasyon sa ating Panginoon. Na dati ay nawala. Na dati na tayo ay nahiwalay. Ngayon naibalik ng muli sa pamamagitan ni Kristo, sa pamamagitan po ng pagsampalataya natin sa ating Panginoon, sa pagtanggap po natin sa ating Diyos
na Lord and Savior. That's why we call po born again Christian, bagong nilalang. Sana po may natutuhan po tayo sa araw na ito sa tulong ng banal na Espiritu. Napakabuti ng ating Diyos. Unconditional love niya. Yung unconditional love, di po natin matatawaran. Patuloy pong inanais ng Diyos na maibalik muli ang ating relasyon sa Kanya. Nais niya na patuloy tayong makipag-ugnayan sa Kanya. Nais niya na makausap tayo, maibalik yung ugnayan natin sa ating Panginoon. Amen. Sige po. Manalangin po tayo this time sa ating mga pagwawakas. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord, we worship you, God. Dakilang Diyos, na mapagmahal sa amin. Muli po, nagpapasalamat kami sa oras na ito. Dahil sa kabutihan mo, dahil sa pag-ibig mo sa amin. Hindi ka nagkadalawang isip, dakilang Ama, na ibigay mo ang iyong bugtong na anak upang sa ikaliligtas ng bawat isa po sa amin. Upang maibalik yung gusto mo, yung nais mo na magkaroon kami ng ugnayan sa iyo. Maibalik yung relationship namin sa iyo. Isinakripisyo mo, Panginoon, ng iyong bugtong na anak. Dahil minsan kami nawalay sa iyo. Minsan kami napalayo sa iyo, Panginoon. Ngunit dahil sa kagandahan loob mo, dahil sa kabutihan mo, ibinigay mo pa rin ang kaisa-isang anak mo upang maibalik muli ang aming ugnayan sa iyo. Salamat po, Panginoon. Nawa sa pagpapatuloy po namin ito, patuloy ka naming makilala sa pamamagitan ng pag-aaral ng iyong mga salita. Sa pamamagitan ng pagkikinig ng iyong mga salita, Panginoon. Sa pamamagitan, Panginoon, ng pakikipag-ugnayan sa iyo sa pananalangin. Tulungan mo po kami, Panginoon, na may pagpatuloy ang relasyon na ibinalik mo sa amin, Panginoon. Salamat po. Panginoon, salamat po sa umagang ito. Salamat po sa mga nakikinig sa araw na ito, Panginoon. Nawa patuloy po nilang maunawaan ang iyong mga salita. Nawa, Panginoon, every time nag-aaral po kami ay bigyan mo po kami ng katalinuhan, ng wisdom, Panginoon, kaunawahan, upang patuloy po namin maunawahan ang iyong mga salita. We pray also sa umagang ito, Panginoon, sa mga nakikinig. Ano man po kanilang pinagdadaanan, dalahin ko po, nabigyan mo sila ng lakas upang mapagtagumpayan po nila lahat ng ito. Makita po nila yung layunin mo, yung purpose mo, Panginoon, sa kanilang mga buhay. Pagpalahin mo po sila, maging mga may sakit na hindi po aksidente na nakikinig ngayon sa araw na ito. Iunat mo ang iyong pagpalang kamay upang patuloy po nilang maranasan ang kagalingan nagmamula sa iyo. Ingatan mo po ang bawat pamilya po namin. Ano man po kanilang ginagawa. Salamat, Panginoon. Patuloy ka naming itataas at pupurihin. Salamat, Lord. Ito po ang aming samot